guys, welcome back to my channel. So today is another day of vlogging again. So second day namin ngayon dito sa Alcala guys. And actually pauwi na rin kami at papunta na kami ng Tuguegarao. So intro muna tayo guys. So ayan guys, OTW na kami ng Tuguegarao at eto na kami sa my van guys. So kita-kits na lang sa Tuguegarao at dun muna kami magkakalat. Ikot-ikot lang muna kami dun sa Robinson sa Tuguegarao guys. Ayan, so tignan lang namin kung anong meron doon. Ayan, kasi first time namin gumala dito and sulitin na namin ang pagkala dito guys. Kaya ayan, see you there. Ayan guys, touchdown na kami dito sa Tuguegarao at naglalakad na kami papunta sa Robinson. So ayan guys, we're here now in Robinson. So parenta dito ko makita itong kasama ko guys, masyadong mahihain. Kalo kayo magsalita. Sakit yung mata ko. So masakit daw yung kanyang mata. So ayan guys, nandito na kami sa may Robinson. So papasok kami, ikot-ikot lang sa loob guys. Ngati agad yung ato ng ato. Ano ato yung Robinson? Robinson. Tapos sa JSM da. Open. Di may isa, duwa SM dati. Pagbatsan pa lang kapag kumain sa kita pa. Awa, ano daya? SM. Box office ang Starbucks. Oh, ha? Yun yung baka dito po. Tan. Nakasadot ka yung pagbabag na nakalawla ako. Starbucks. Box office ang Starbucks. Take it. Oh, may timayat nga may ikot ito. Hello pa yan. Saka kasi doon department store. Ay may dua lang ako ana. Dua lang palapag. Okay. Yan eh, unique lang. Nagtatao-tao. Kita ka lang. Vlog talatat to yun. Vlog talatat to unique lang. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. So ayan guys, since lumabas na kami sa Robinson at nagugutom na kami, gusto sana namin mag Starbucks kaso box office ang Starbucks guys, super dami yung tao doon kanina kaya napagdesisyonan namin na magpansit na lang kami. So pupunta na kami ngayon sa Eva's Pansiteria. So masarap daw doon guys na pansitan. Nakita na tani DJ. Ha? Nakita na tani DJ. Nalasin na kamata ka face mask kinaka-shirt ko guys. So ba yan? Nagsiglat man mata na. Nalaing mata na. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same. So ayan guys, hanggang ngayon ay baha pa rin dito sa Cagayan, dito sa may Tuguegarao kasi katatapos lang ng bagyo ngayon dito guys, kaya
tubig pa dito sa mga kalsada nila dito guys. So finally guys, we reached our destination. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. Ayan guys, so tikman natin itong the best na pansit dito sa Tugigaraw guys. Ayan, so dinarayo nila itong pansitan na ito dito guys eh. Kaya dinayo din namin, kaya tikman natin kung masarap. Ang sarap nga. Ang sarap ng pansit guys. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Baik lagi podcast sebelum tentang tayo. Text ko adi bus. Email a text message. Nag-CR ka tayo. Nag-CR ka tayo. Isbawin mo ba? CR? Jajay. Kaya Naroon to ano na pang isudo tayo ay nagalis ko kami ng kuma. Ano na ikatan ni? Video na pa ike. balutin mo. Bawal na tato. Ganang nilo. Naglalanda yung mga tagajayan ka lang. Hindi na mo binalot ka. Binayagan, hindi. May take out. May naman lang tayo. Pure na meatball talaga sa bola. May take out siya. So ayan guys, tapos na kaming kumain dito sa My Eva's Foods House. Ayan, so ang sarap ng pansit nila dito guys. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, tara na tikman nyo na ang masarap nilang pansit dito. So ayan guys, naghihintay na kami ng tricycle. Ang gore talaga to yan. Tricycle. Para tayo nag-field trip. Kaya? Tirain ka. Hindi mo yung kargabagtaan. Bagang tayo din napasitang tugot po kung anong ki. Tapos simin tugot ko. Dangat ka sa kapan natin bagtang aduan. Basta yung tugot mo. Ano yung tugot ko din ako? May isa lang. Adi pandalan ko lang may isa. Hindi na ikabilang namin ito pa. Kasi gimatang tatitaw. Tuwalya. Kiskis dyan. Tuwalya karga nata. Tatatagur oray tatoy ngayon. Nawan miti tricycle. Nabagyo dadto ya. Nalayos da. Bagta. Sumitagay mo sa dito balbalita. So ayan guys, after 50 years namin paghihintay ng tricycle ay may dumating din. So pabalik na kami ng city at pauwi na kami ng Tumawini. So
At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, share, and subscribe. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood and see you sa next vlog guys.